welcome back to another vlog. And ayun, katuloy to ng isang vlog. Sabi ko nga, i-end ko lang yung isang vlog para hindi masyadong, magulo. So we are now here in Tam-Awan village and yun, visit lang natin. And last na namin to na todo naman yan man. Last na to na bibisitahin namin and then we will go grocery shopping, tsaka magpapapicture ako for PRC renewal ng license ko. Habang wala pang CPD, girl! Woo! Tsaka mahal, hindi mo na kailangan ng CPD eh. OFW. OFW. So, yes! Malalobat na tong phone natin. Wala nang charge din yung power bank. Naka-power bank kami kanina sa Bell House eh. We got our ticket, but ito na naman po tayo sa hagdan. And we got a strawberry taho. Yan, dito ko lang sa Baguio ata makakabili ng strawberry taho. So, 50 pesos yung entrance fee for the adult. Ooh, nice. So, these are some artworks of the... Uy, ano to ng bubong oh? Look! Ang galing! Tapos, ang dami niyang iba't ibang texture. Nice. Parang bulkasil lang to. Ng mga to. Pero ang galing ang ganda. Here are the artworks of the natives. And this one, let me see this one. Ang cute. Oh, ang ganda. Do not touch, Mia. Do not touch. Mayroon sila dito guys na ganyan Pero bawal kasing pagpapasok ka magtatanggal pa ng shoes. Pero it's kinda creepy ngayon kasi traditional house. Ayan, Tam-Awan village, Tapay and the Ato, upper class Kalinga. This is usually yeah, upper class to? Talaga? Upper class Kalinga hat, yan. Pero it's kinda creepy inside parang sweet room siya. Sweet room. Ito yung sweet room nila. Bakit itim? Kasi nagpapausok sila sa loob. Para maging strong. Please take off your shoes and slippers. Blizzard po, fertility. Opo. Ito yung fertility hat. Pagkatapos, nung unang panahon po, pagkatapos nilang hawakan yung fertility idol, pupunta na sila dito sa fertility hat with the shaman. Shaman yung mag-ritual sa kanila. Tapos, after the ritual, labas na po yung shaman na iwan po yung nerd. Kaya siya, fertility hat. Tupligan hat sa native word. Tupligan hat. Maganda dito guys kasi may mga sila, parang tourist guide na sa bawat station, nag-explain sila kung bakit. Yun nga yung parang fertility room ng mga native dati. Fertility hat. May nagre-rented daw doon ng mga locals, mga tourists, ganyan. Siguro yung mga may naniniwala na kasi nahawakan daw nila yung fertility statue, symbol, yung lizard, and then they will go to that hut together with the shaman. Tapos yung shaman yung mag-ritual, and then yun, iiwan na yung couple doon. May mga nagre-rent daw na tourist and mga locals doon. Nice. Pero nakakatakot. Ang creepy. Ito naman super creepy. Parang hindi ko matake yun. Pero kung syempre, diba, para sa panganganak. Ang nice naman dito. Puro ganyan yung tanim. Na sa amin dito Dara-dara ang tawag namin dyan. Kasi parang dugo. Dara is dugo sa amin. Ayan. Nice. May isang room pa sila dito guys na na for rent din, for locals and for tourists, ganyan. Pero tinatanong ko kasi si ate kanina kung may online booking sila. Pero hindi niya nasagot kasi busy siyang sumasagot sa tanong ng isa pang tourist. Pero ayun na sila sa may view deck 1. Iniwan na namin sila, but I'm gonna show you guys kasi dito sa pababa to ng Tam-Awan village. So ito yung magiging bathroom nyo and this will be the room. Ayan, may mga beddings na din daw dyan. Ayan. So, ang sabi ni ate, 500 pesos daw per person. Up to 5 persons daw. Ayan. So, kung medyo feel nyo na parang community sa village talaga kayo dito sa Baguio, if you wanna immerse in the culture and the history of the people here in Baguio and in Mountain Province, then, I suggest you take this time. Tapos yung sinasabi ko kanina na fertility hat, yan. Siguro kapag dun sa mga hindi makapag-anak, kanyan, yung talagang gagawin ng lahat para magkaroon sila ng offspring, then why not try, di ba?
Wala namang mawawala siguro. Tapos meron pa silang ano dito, pond na may wishing pond. And they have something like yung mga fishes, ganyan. Shoot man. Oh, yung galing ah! Amazing! Awesome! Wala na. Ito yung sign ng fertility, the lizard. So, kasi yun yung fertility hat. You wanna take a picture? And that's a wrap for our Tam-Awan village na tour. Sobrang ano lang guys, sobrang short lang yung time namin kasi ang creepy! Ang dark ng lugar. Pero if you really wanna immerse into the culture of the people of the mountain province, dapat talaga i-visit nyo yun kasi madami kayong matututunan lalo na pag sinusundan nyo yung tourist ano nila, parang tourist guide, gano'n. Tsaka mabait si ate. We'll do the ano pa, magpapapicture muna ako and then run some errands for this week kailangan namin, and then tonight we will have our night market and we'll try to do the ukay kasi nire-request nyo yun guys na mag-ukay ako, so we'll try. Yun nga lang, hindi ako prepared mag-ukay. Dapat kasi pag nag-ukay na, I will share the tips later on. So watch out for that vlog na mag-ukay kami and magda-night market kami. And the night market starts at around 9 PM dun sa Harrison Road. Malapit lang siya sa Burnham. Yun guys, so I'll talk to you guys on my next vlog. Bye! Mwah!